Mayla, Bakit kuya? pwede ba tayong mag-usap? Totoo bang hinto ka na sa pag-aaral? Oo kuya. Ba't mo naman naisipan yan? Nahihirapan ka ba? Di mo ba kaya? Hindi naman sa ganun kuya. Eh ano kung ganon? Nahihirapan kasi akong nakikita kang sub-sub ka sa trabaho kuya. Para lang masuportahan ako at sa pag-aaral ko. Pati sarili mo kuya, napapabayaan mo na dahil lang sa akin. Hayaan mo na lang na magtrabaho ako kuya para makatulong naman ako. Anong trabaho ang papasukan mo kung di ka nakapagtapos ng pag-aaral? Marami naman ang hindi nakapagtapos ng pag-aaral kuya na may trabaho. Kagaya mo. Oo nga, mahirap ang trabaho ko. Iba pa rin pag may diploma ka. Mas marami ang oportunidad na makakahanap ka ng magandang trabaho. Ang sa akin lang naman kuya, ay gusto ko lang naman na matulungan ka. Kung gusto mo kong tulungan, magtapos ka ng pag-aaral mo. Malaking tulong na sa akin yon. 2 taon na lang, makakapagtapos ka na. O sige kuya, pero kapag nahihirapan ka na, sabihin mo lang at hihinto na ako sa pag-aaral. Hindi yan mangyayari, kapatid. Gagawin ko ang lahat, makapagtapos ka lang. Salamat kuya. Pare, pahinga muna tayo. Total, oras na ng pahinga. Sige, pare. Nakakapagod. Kumusta pala yung pag-aaral ng kapatid mo, pare? Ayos lang naman, pare. 2 taon na lang, pare, makakatapos na yung kapatid ko. Ang bilis talaga ng panahon, ano? Parang kailan lang nung nag-umpisa siyang mag-aral. Ayos lang naman, pare. Sa awa ng Diyos, nairaraos ko naman ang mga gastusin niya sa pag-aaral. Bilib ako sa determinasyon mo, pare, na mapag-aral siya. Kahit ganito lang yung trabaho natin. Talagang ganyan, pare. Kailangan magpursige kung may nais kang makamit sa buhay. Di ka ba napapagod, pare? Puro ka na lang trabaho. Di ka na nagpapahinga. Kailangan kong kumita para sa amin ng kapatid ko. Ang pagod, naalis yan. Pag natulog ka na sa gabi at nagpahinga. Bakit hindi mo na lang pahintuin yung kapatid mo, pare? Kung nahihirapan ka na sa pagpapaaral sa kanya. Kayang-kaya ko pa naman, pare. Libre naman yung matrikula niya dahil scholar siya ng bayan. Kahit na, magastos pa rin ang magpaaral ng kolehiyo. Tignan mo nga ang sarili mo. Hindi mo na naasikaso. Puro na lang siya ang iniintindi mo. Kahit na, pare. Para sa amin din naman tong ginagawa kong pagpupursige. Bahala ka, pare. Basta, alagaan mo ang sarili mo dahil mahirap magkasakit. Oo, pare. Alam ko yun. Siya nga pala, pare. Hiramin ko yung motor mo bukas. Bakit naman, pare? Saan ka pupunta? Mamamasada sana ako. Total, wala naman tayong pasok bukas. Magpahinga ka naman, pare. Puro ka na lang trabaho. Kailangan kumita, pare. Wala naman akong gagawin bukas. Bahala ka, pare. Sige, kunin mo na lang bukas sa bahay. Salamat, pare. Tara, trabaho na ulit tayo. Sige, pare. O kuya, bakit saan ka galing kuya? Bakit may motor ka? Hiniram ko sa kumpare ko na masada ako. Di ba wala kang trabaho ngayon? Kung magpahinga ka na lang kaya? Kailangan kong kumita, Mayla. Dagdag kita rin to para sa atin. Ganun ba kuya? Kumain ka muna. Nagprito ako ng itlog at tuyo. Ikaw, kumain ka na ba? Saan ka pupunta? Tapos na kuya. Doon, kila Tita Beth, makikilabada po. Ganun ba? Oo kuya. Sayang din kasi yung kikitain ko doon. Pandagdag ko din sa mga gastusin ko sa pag-aaral ko. Di ka ba nahihirapan yan? Dapat nagpapahinga ka kasi wala kang pasok. Hindi naman kuya, tsaka sanay naman na ako. Sige, kakain na muna ako at mamamasada pa ako. Sige kuya. Kuya, papasok na ako sa school.
O sige, mag-iingat ka. May baon ka na ba? Meron na, kuya. Kuya, huling semester ko na po to. Makakapagtapos na rin ako. Ah, ganun ba? Salamat sa Diyos at may raraos na rin natin yung pag-aaral mo. Salamat, kuya. Hindi ka sumuko sa akin. Tinaguyod mo pa rin yung pag-aaral ko kahit na sobrang nahihirapan ka na. Bilang kuya mo, obligasyon ko na pag-aralin ka at mabigyan ng magandang buhay dahil wala ng ating mga magulang. Ganun ba, kuya? Naipangako ko kay tatay noon na kahit anong mangyari, gagawin kong lahat mapagtapos lang kita ng pag-aaral. Ganun ba, kuya? Bakit ikaw hindi ka nakapag-aral noon? Alam ko namang matalino ka. Mahirap ang buhay natin noon, Mayla. Gusto ko mang mag-aral noon, pero hindi nila kaya. Tapos maaga pa silang kinuha ng Diyos sa atin. Kaya maaga akong nagtrabaho para may taguyod ang pamumuhay natin. Salamat, kuya, sa lahat ng mga nagawa mo. Para sa atin, sa akin. Maraming salamat din, Mayla. Naging mabait at masunurin kang bata. Hayaan mo, kuya. Kapag nakatapos ako, maghahanap agad ako ng trabaho para matulungan kita. Oo, Mayla. Pero sa ngayon, ang pag-aaral muna ang atupagin mo hanggang makatapos ka. Oo, kuya. Sige po, aalis na po ako. Sige, Mayla. Mag-iingat ka. Susunod na rin ako. Sige, kuya. Pare, ilang buwan na lang, makakapagtapos na ng hinyero si Mayla. Talaga pare, nairaos mo na rin yung pag-aaral niya. Oo, pare. Sa awa ng Diyos. Baka naman pag umasenso na yung kapatid mo pare, makalimutan niya na lahat ng nagawa mo sa kanya. Di naman siguro, pare. Napalaki ko naman siya ng tama at maayos. Kahit na pare, lahat ng tao nagbabago. Bahala na siya, pare. Ang importante, nagawa ko ang tungkulin ko na mapagtapos siya ng pag-aaral. Pinag-aaral ko siya hindi para sa akin, para sa kanya at para sa kinabukasan niya. Ang bait mo naman kuya pare. Salamat, pare. Tara pare, trabaho na ulit tayo. Tara, para makarami tayo. Kuya! Kuya! Bakit, Mayla? Kuya! Isa na akong inhinyero. Talaga? Ang galing mo naman! Oo, kuya. Ilang buwan lang nung nakapagtapos ka. Ngayon, lisensyado ka ng inhenyero. Ang bait talaga ng Diyos. Oo, kuya. Mabait ang Diyos sa mga taong nagpupursige. Salamat po, Diyos ko. Pare! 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 Pare, kumusta ka na? 3 araw ka nang di pumasok ah. O pare, masama kasi pakiramdam ko. Hinahanap ka ni boss. Ito pala yung sahod mo, pinabibigay niya. Pasok ka na lang daw pag magaling ka na. O pare, maraming salamat. Siya nga pala pare, kumusta naman ang kapatid mo? Ayos na siya pare. Maganda na ang trabaho niya. Parang hindi na siya nakakauwi dito ah. Parang nakalimutan ka na. Di naman siguro pare. Abala lang siguro siya sa trabaho niya. Ganun kaya pare? O pare, sandali nga, tatawagan ko para kumustahin ko siya. Sige pare. Si kuya to ah. Hello, kuya. Hello, Mayla. Bakit ka napatawag? Wala naman, Mayla. Namiss lang kita. Kasi matagal ka nang hindi umuwi. Ayos lang ako, kuya. Huwag mo akong alalahanin. Di mo maalis sa akin na di mag-alala dahil nasa malayo ka. Malaki na ako, kuya. Alam ko na yung ginagawa ko. Ganun ba? Namiss lang kasi kita. Pasensya na. Kailangan mo ba ng pera, kuya? Kulang ba yung pinapadala ko sa'yo? Hindi na, Mayla.
pwede mo naman akong hindi padalan ng pera. May trabaho naman ako. Ganun ba kuya? Ikaw bahala. Oo, Myla, malakas pa ako. Kaya ko pang magtrabaho. Sige na kuya, naiistorbo na yung ginagawa ko. Sige, kapatid ko. Yan na nga ang sinasabi ko, pare. Parang kinalimutan ka na ng kapatid mo. Di ka man lang niya kinumusta. Di naman siguro, pare. Abala lang yun sa trabaho. Kamusta na kaya si kuya? Matagal nang hindi tumatawag sa akin ah. Mukhang nagtatampo yata nung huli namin pag-uusap. Namiss ko tuloy ang kuya ko. Kaya siguro hindi ko magawa ng maayos ang trabaho ko dahil sa kakaisip sa kanya. Uuwi muna ako. Gusto kong sorpresahin si kuya. Kuya! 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 Oh, kapatid ko! Kumusta ka na? Kuya, namiss po kita. Namiss din kita, kapatid ko. Kuya, pasensya ka na sa mga nasabi ko nung huli tayong magkausap. Huwag mo akong alalahanin, kapatid ko. Naunawaan kita. Bakit ang bait-bait mo sa akin, kuya? Dahil ikaw lang yung kaisa-isa kong kapatid. Ako ang nag-alaga at nagpalaki sa'yo, kaya di ko magawang magalit sa'yo. Salamat sa Diyos dahil ikaw ang naging kapatid ko.